How's the life, my friends? This is Yamamoto once again and welcome again sa ating munting garahe. Right here in front of you guys is the 2020 Kawasaki Z1000 R Edition. Now, these bikes from Kawasaki Cavite, pinairam nila sa atin to for you guys para ma-review natin itong super naked big bike from Kawasaki. So kung tiga-south ka naman at naghahanap ka ng big bikes from Kawasaki, you might wanna try checking the Kawasaki Big Bikes Cavite dahil napaka-approachable ng mga staff nila. At dahil kailan lang gumawa tayo ng first ride sa Super Sport Kawasaki ZX-10R, syempre dapat mag-review din tayo ng hubad. So guys, this is the 2020 Kawasaki Z1000 R Edition. Wait! Napindot nyo na ba yung like and subscribe button? Okay na? Nice! Z1000R Edition, ang dream bike ng nakararami. Para sa mga kaibigan natin dyan na hindi familiar sa mga big bikes, ang mga Z-series ng Kawasaki ay ang kanilang mga naked version tulad na lang ng Z400, Z650 at ZH2. Pero hindi to basta-basta naked bike mga pare ko. Etong si Z1 ang pangalawa sa pinaka-aggressive na super naked ng Kawa. So just imagine na lang kung gaano kalakas tong motor na to. Let's go with the specs. Gumagamit si Kawasaki Z1000R ng 1043cc, 4-stroke liquid-cooled inline 4-cylinder, double overhead cam, 6-speed fuel injected na may 142 horsepower at 10,000 rpm at 111 Nm of torque at 7,300 rpm. Fuel tank nito is 17 liters, curb weight is around 223 kilograms at mabibili nyo si Kawasaki Z1000R Edition for an SRP of 688,000 pesos lang naman. Okay, so punta tayo sa styling. Kahit ilang beses ko na nakita tong motor na to, wala ding beses na hindi ako naamoy sa ganda ni Z1 eh. Napaka-macho ng tindigan eh. Walang bahid na kaartehan sa bodywork. Alam mo itsura kapag naging motor si Dwayne Johnson? Ganito mga lods. Now guys, anong meron sa R Edition? Unang-una itong Brembo M50 monoblock caliper sa harap na may Brembo disc brakes for efficient heat dissipation na same component sa ginagamit sa Kawasaki H2. Pangalawa, itong Öhlins STX46 preload adjustable sa rear suspension. At pangatlo, naka-revise na rin yung ECU nito for more power delivery. At also guys, may assist and slipper clutch na din tong si R Edition. Number one factor din sa nagpapagaan dito kay Z1 ay yung aluminum frame niya. But speaking of weight, mamaya pag-usapan natin yan. Dual LED headlamp sa front na talaga namang napaka-unique ng styling. Guys, bihira lang kayo makakita ng gantong katinding disenyo eh. At katulad ng ZX-10R, dito rin nakalagay sa taas yung park light niya. LED turning lights both front and rear at LED taillight. Grabing ganda talaga ng taillight ng Z1 mga lods. At pagdating naman sa gauge, buksan natin yung bike. Naka LCD digital instrument panel tong si Kawa Z1000R. At dito makikita natin sa taas yung RPM indicator. From 1000 to 3000 RPM din na siya makikita sa baba. Then pagpatak naman ng 4000 pataas, dito na siya makikita sa may bandang taas. Then sa gilid makikita din natin yung turning indicators, engine warning indicator dito at ABS indicator. Pag umandar na naman yung bike guys, mawawala na tong dalawang to. Kapag hindi na wala tong ilaw na to, pag umaandar na kayo, ibig sabihin may problema na sa motor nyo.
Sa kanan naman, makikita natin yung high beam indicator, neutral light. Then sa may bandang digital niya, makikita natin yung speedometer, fuel indicator dito, oil indicator, warning indicator dito sa bandang baba. Tapos para ma-access nyo yung ibang info niya dito, may dalawang button siya sa may bandang kaliwa, sa taas, para mapalitan natin yung info niya like itong odometer, trip A, trip B. Tapos average fuel consumption, range at temperature ng bike. So para ma-reset nyo, for example yung trip A, trip B nyo, ito yung reset button. To the right, makikita natin yung kill switch, starter switch dito. Ayan. Also guys, adjustable na rin yung brake lever nito. And then sa kaliwa, makikita naman natin yung high beam, low beam, hazard switch, turning indicators dito, passing light. Ayan. And also, busina. Also, may adjustable clutch lever na din to. Pagdating naman sa suspension guys, naka-adjustable siya, inverted fork to. Braking niya is dual semi-floating Brembo disc sa harap. Brembo M50 monoblock calipers with Brembo brake pad with ABS of course. Inline 4-cylinder na may assist and slipper clutch. At tulad nga ng sabi ko sa inyo kanina, gumagamit siya ng Öhlins STX46 sa rear suspension, 12 inches wheels na may stock tire na Dunlop Sportsmax sa ano ba to, D214 na stock size niya is 190/50/17 dito sa rear at 120/70/70 naman sa harap. At also guys, if ever na curious kayo kung anong meron sa ilalim ng upuan, ako rin ako curious eh. Buksan natin. Hindi ko pa nakikita to eh. So, angat natin to. Ang cool ng main seat niya, no? So, dito makikita natin yung location ng battery niya. Tapos mga fuse. Tapos dito sa bandang likod. Paano ba to? Dito sa likod makikita natin yung location ng tools niya. So, ang malalagay nyo dito, siguro mga ORCR lang or mga 2 pirasong sausage. Balik na natin. Alright, road test sa Super Naked Kawasaki Z1000 R Edition. By the way, before we start guys, gusto ko lang ulit sabihin sa inyo kung gaano ka-importante kumuha ng insurance para sa mga hard-earned bikes natin, mapa 1000cc man, pababa sa 150cc. Bakit? Kasi kahit anong dasal natin, kahit anong ingat natin, kahit anong galing natin sa pagdadrive, pag malas ka, hindi ka sinaswerte. Isa sa mapagkakatiwala ang non-life insurance company ngayon ay ang Standard Insurance. Huwag lang puro accessory sa motor o sa kotse mga chong, mag-invest din tayo sa mga insurance. Isipin nyo na lang yung laki ng matitipid nyo just in case may mangyaring hindi inaasahan, di ba? To give you an example guys, itong si Kawasaki Z1000, magkano ulit to? 688,000 pesos. Naglalaro to around 16,000 plus, premium na yon for 1 year. Syempre kasama na doon yun na acts of nature, loss and damage, ano pa ba, bodily injured at kung ano-ano pa. Kaya kung naghahanap ka ng non-life insurance para sa motor mo at para sa kotse mo, Standard Insurance for the win. Z1000R. Tignan nga natin kung bakit paborito to ng mga vlogger, ng mga rider. Brembo brakes for halimaw na braking. Guys, itong trademark ng mga Z1 eh. Yung headlight niya, grabe no, parang reptile. Dual exhaust, Öhlins rear suspension, Öhlins, wow. Tignan nga natin kung okay yung suspension natin sa likod. Yeah. So, parang masyadong matigas. Lambutan natin ng onte. Yan, okay na yan. Guys, isa pa sa nag-i-stand out dito sa motor na to ay yung rear wheel niya. Grabe, napakalaki. Tignan nyo naman yung palad ko. At dahil galing to sa Kawasaki Cavite, I'm assuming all stock tong bike na to. So, wala tayong makikitang kahit anong aftermarket dito. Also guys, dahil kinuha ko to kahapon, hindi na to yung first ride dito kay Z1. Pero ganun pa man, sasabihin ko pa rin sa inyo kung ano ang pakiramdam kapag piloto kayo ng Kawasaki Z1000. Yeah. Seat comfort niya, hindi siya ganun katigas, hindi rin siya ganun kalambot, kinda in between. Also guys, may kababaan tong motor na to for most average Filipino riders. As you can see, I'm 6 foot tall, 88 kilo, at ganito ang tindigan ko. Siguro for me, at least mga 5'8", 5'7" para ma-flat foot nyo na maayos yung paa nyo dito sa motor na to. Handlebar, hindi ganun ka-wide tulad ng mga ibang Super Naked ngayon.
Grabing laki ng tangke. Oh, may tank pad na palang kasama to. Isa natin yung side mirror. Ang cool ng side mirror, nakaiwala yung cover. Yan, okay na siguro yan. Start na natin yung bike. Yung instrument panel niya guys, may pagka-minimalist eh. Etong si Z1 mga lods, wala tong power mode sa traction control. So, quick shifter katulad nung Kawasaki ZX-10R. Pero ganun pa man, napaka-solid pa din tong motor na to. Okay, paandarin na natin. Ganda talaga ng tunog na inline 4. Ngayon na lang ulit ako nakarinig ng stock muffler ng inline 4. Kalamita kasi sa mga kakilala ko, naka aftermarket na yung exhaust nila. Yung tipong panggising ng kapitbahay. Okay, paandarin natin. First gear. ...223 kilograms. Kung tutusin, masyado yun mabigat mga pare ko eh. Pero once na umaandar na naman kayo, hanggang niya nadalhin eh. Pero syempre kapag nasa parking kayo or inuusog nyo yung bike, doon nyo mararamdaman yung bigat nitong motor na to. Sobrang kailangan na nating magpagas mga cutie pies. Naghihingalo na yung fuel indicator natin. Saan ba maganda mag-test ride? May mga suggestions ba kayo guys? Alam ko na, punta tayo ng Lemery, Batangas, Fantasy World. Woo! Let's go! Alright, bago simulan tong first ride review natin, pagasan muna natin tong si Ninja Turtle. At kawawa naman, uhaw na. Legit yung ganda ni Z1, my god! By the way, total, andito na din naman tayo sa gasoline station at hindi na ako magpapagas mamaya. Estimated fuel consumption nito ni Z1 is 14 km per liter. Ang ganda ng tunog, nakaka-inlove, what the F? Ilan na ba natatakbo nitong motor na to? 8,500, wow. Okay, Kawasaki Z1000R. Napaka-responsive ng throttle response itong Z1. Unting piga mo lang sa throttle, ramdam mo yung lakas ng makina eh. Let's just see kung may squeeze ko tong si Z1 dito sa traffic. Oops, biglang madar, wag na lang pala. Kung meron man kayo narinig na isa pang inline 4 sa background, yan ay dahil kasama natin ngayon si Josh na naka ZX-10R. Big shoutout, Josh DJ Motovlog. Siya yung maingay guys, hindi tayo. Siya yung nagwawalang yung inline 4. Kapag naka-stand still kayo guys, tulad ng mga ganitong traffic, dun mo mararamdaman yung bigat niya eh. When it comes to engine heat guys, ramdam na ramdam mo eh, grabe. Kung itong ZX-10R ang init niya pataas, eto pabuga dito eh. So, ramdam na ramdam mo yung init sa legs mo. Guys, I'm sorry kung puro traffic nakikita nyo ganito kasi scenario dito sa Dasma. Pero once na nakalagpas na naman tayo dito sa susunod na intersection, makapag-test ride na tayo na maayos. Alright, okay na. Body position ko, upright body position, yes. Pero aggressive sporty upright body position eh. Alam nyo yun? Hindi relax yung tindigan ng katawan nyo dito eh. Mas komportable pa ako upuan yung Ninja 1000 actually kaysa dito sa Z1. By the way, for your information, ito ang naked version ng Ninja 1000, not the ZX-10R. Walang naked ang mga ZX series mga cutie pies. Same engine to sa Ninja 1000, tinanggalan lang ng fairings. Woo! Grabe! Guys, if ever gagamitin nyo tong si Z1, just to remind you na mag-iingat kayo sa lakas ng makina niya kasi napakalakas talaga ng torque nito. Kahit pigain mo lang kakapiraso, maramdaman mo yung lakas ng torque eh. Right now, mabagal lang yung takbo natin. Pero itong si Z1, feeling ko ayaw niyang pinapaandar ng mabagal. Para bang sinasabi niya, dude, ano nagagawin ito? Power ko, hindi. Uy, grabe naman yun, sir. Nakakailang exposure ka na sa mga videos ko sisingilin na kita sa susunod. Tsaka pala guys, nakalimutan ko sabihin sa inyo, itong nakikita nyong parang flower na to, ito yung economical riding indicator niya. Lumalabas to guys kapag nababasa niyang mababa ang fuel consumption nyo for a given speed. So kapag lumalabas to, ibig sabihin mababa kain ng gasolina nyo. For sure, eco mode. Pinaba pa yun. Ang gaan ka dalhin eh. Pakiramdam ko kaya siya magaan dahil despite of its weight na 223 kilograms,
Dahil kasi may kababaan yung seat height niya, kaya madali siyang dalhin at iliko-liko. Actually, nung una ko nalaman yung timbang niya, sabi ko, wait, what? 223 kilograms? Seryoso ba? Mas malaki pa tignan si Yamaha MT-10 kumpara dito. Pero bakit mas mabigat to? Pero ngayon nasubukan na natin siya sa mga oras na to. Hindi naman pala siya ganun kabigat dalhin. Meron nga pala ako nabasang comment sa isang video, guys. Ang tanong niya, bakit kalamitan daw ng naka-big bike dito sa Pinas puro Kawasaki pinipila, especially itong si Z1? Well, personally, unang-una dyan yung presyo ng mga Kawasaki. Affordable yung mga presyo nila kumpara sa ibang brands, pero quality. Pangalawa, pagdating din sa motor na to, perfect combination siya pagdating sa performance at practicality. At pangatlo, syempre yung itsura ng mga big bikes ng Kawa. Popogi, di ba? Guys, nasa 6 gear ako pero feeling ko naka-primera pa din ako sa lakas ng power niya. And here we are sa walang kamatayang Tagaytay. Pero nagpapasalamat ako, guys, dahil meron gantong lugar na malapit sa akin kung saan ako nakatira. Kahit pa paano, malapit-lapit yung galaan, di ba? Try natin sa corner tong si Z1. Tingnan natin kung anong pakiramdam. Ang daling iliko, my god, ang sarap gamitin. Wow, look at that view. Oh, tignan nyo, may fog pa. Saka pa, diba? After 1 hour of driving, nararamdaman ko na yung sakit ng puwet ko sa motor na to. Walang niya, pati egg silog ko pisat na. So riding comfort, okay, overall input sa motor na to, honestly, medyo nakukulangan ako sa features sa Z1. I mean, 1000cc pero walang power modes or traction control man lang, diba? Para sa akin lang naman yung, guys, Kasi kung titignan mo yung Kawasaki Ninja 1000 SX na 10,000, difference lang ang presyo kumpara dito sa Z1000. Pero load ng features, mas pipiliin ko pa yun May quick shifter pa. Also, guys, dagdag ko lang, yung design niya medyo outdated na 2014 or 15 pa lang ata ganito na itsura ni Z1. Though may mga papitik-pitik na changes, pero halos ganun pa din yung design Sana bigyan nila ng new look tong Z1, diba? Pero ganun pa man, isa pa din to sa mga malulupit na super bike ngayon. And here we are, mga cutie pies, Fantasy World. Grabe, ang ganda, parang Disneyland, no? Kaso napabayaan na to sayang lang. At of course, bago natin tapusin tong video na to, hindi natin makakalimutan mag-shoutout. So, sino man pwede natin i-shoutout? Dito tayo sa content natin na Zextenar Aaron Feñafiel. Tuwang-tuwa ako sa vlogger niya to, ang kwela mag-vlog. Keep it up. So, maraming salamat sa suporta. Nice one, Boss Jow. Pa-shoutout po from Cebu. Maraming salamat, LG Cabs. Shoutout sa'yo. Ingat dyan sa Cebu. Mark Mercado. Favorite spot namin yan, idol, na nakapagabi. Shoutout from Tanawan, Batangas. Hermelito Ugay. Hindi pa rin ako nasama sa shoutout mo, idol. Please, pasama sa next vlog po. So, ayun na. Nasama na kita, Hermelito. Huwag ka na magtampo. So, mga tolls, kung balang araw gusto nyo kumuha ng Kawasaki Z1000R Edition, sana nakatulong tong video na to. Kung mahilig ka sa mga ganitong content, please paki-like. At kung mahilig ka sa mga ganitong trip sa buhay, alam nyo na, guys, nasa mabuting channel kayo. Mag-subscribe lang kayo, Jow Moto. So, guys, Kawasaki Z1000R Edition.